Hallelujah, madayo ka o Diyos, Lord. Si kahit Diyos na sa Juan, Diyos na natatag apo. Si kahit Diyos na managayat ng marami. Si kahit Diyos na perfecto. At Lord, nagdakil na pribilehyo kada kami niya at ay tagta. Kaputa, dino ka tang nagdipuso at matami at pakita nilo ka sa mga kapatid hindi tayo dinarali para kay ka, para hindi tayo mo, para hindi nagan mo. So nga Lord, hindi tayo manin ako ng oras na anak mo, ibigay na nagkikasasa mo. Si kati ang trabaho at na kanya, tapno ikirumor na yung pinagkat ng iwan, kaya hindi sasaw na makaitid ako hindi dahil kay Lord ay tinagal mo. Lord, sutimatan pitunggal may sa puso, ipanunod ni ako Diyos, na dahil ko mga sasakungin. At dahil iti isuro na, at dahil iti revelation na magkabuhay ka. Yes. Na dahil ito yung sasa, O Lord, kahit nagrema ako, iti Espiritu mi, may connect ni ako Diyos, may connect ni Lord God ka. Kahit ako, lukatang harod, no, daman nagitiban pa na, daman nagititor, so that na nakasaratat ta, ibigyan ni. Si kayo maglukat, si kayo, agaramit ako katagiti nakaskas na awang bantanan. Tatlong ulit kayo kumain ang matini, dumigtigkat kami baikin ka, at maataan kami ako iti passion, Lord, para kinka. At Lord, lagi pinasasaong aramatin ako kaalay na tapno dumakil na puro matunti ang mumi ng kagunaan. Tapno Lord, mas ipakumbaba na kami pa ako Diyos. Kaano iti knowledge, iti magpatakil, iti ulo mi. Kung iti panagtalik mi, iti bagbagin ninyo. Lord, akas adalin mi dali iti nasasaong, mas makita mi na kasapulan na ka. Na may pakumbaba mi, launay ako Diyos, ipagbagi kay ka. Sinangarudan ako ni Makamong, na mangsibog dagati nga, na sasaon na maimula ka dagati puso ni, kahit amumi ako, kanang namain ni, ang bunga dagati para kay ka. Nagiging Lord, kitararan kay ka in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Madayaw ni ako. Finally, nagsakit. Tapos na kami nga, anak na matamaan ko na fit. Natamaan na fit. And I praise God aday isa nga may manin iti balay na nga ang dayaw kay Kona. Kit hindi tayo ito kakapsat nga sa unya ko Diyos kahit kung i-share na kayo kit something nga nakita, like, hana, mamatiyak na hana accident, hindi pa nakakitak dahil ko yung manan. Kasi dahil ko na devotion ko, 2024. Kasi urumumot amin nga devotion ko. Nalikot na isa lang na, nagpalilang ka board again Christian. At dapat lang amin tinyak na journals ko, nga devotion ko. Kit nakita dahil ko, kit amin na rin logos, dahil na itugod ko dito yung itugaw. Kung na ito dahil kit may isang mensahe na I received from the Lord the September 1, 2024. Kung nakiapo ko niya, pinasulat ko dito burn incense at the altar. Burn incense at the altar. So, one sentence lang tayo dyan. Ilocano. At sindi iti incense. So, disay altar iti ako. And, na-curious ako. Kapag nga tayo dyan iti mensahe iti ako niya. Kapag nga masakol ko iti sindi kuno ang burn iti incense. So, disay altar iti ako. So, napanak iti Old Testament, kasi amok na makita kami di Old Testament tayo kasi nagulilak kami di Old Testament, hindi nga nag-ada din. Kahit amok na di Old Testament tayo. So, nga di adalan tayo tatangkapsat,
And kaya kung makita tayo amin, no apay niya, dahil ito na sa uti ako Diyos, ket no kasas mo iti relevance na, kada iti imuno na manamati, it's the same kada tayo tata. Nga iti sao ni ako Diyos, it is relevant iti amin nga panwen. Relevant kada tayo, anyaman nga tahon nga ayang tayo. Haan nga, iti sao ni ako Diyos, it will never be outdated. Haan nga pulos nga ma-outdate iti sao ni ako Diyos, but tatta, iti napalabas, kung iti sumasunod, relevant kada tayo sa sao ni ako Diyos. So, mapanak iti Exodo, chapter 30, verses 1 to 10. Ngayon itinin niya, yung versikulo nga kaya ko nga talaga mapagpupusan tayo nga radyo verses 7 to 8 ang nga na 9. So ibasa tayo ng muna dito. Tapos irugit to verse 1 katno dati konteksto tayo. So verse 7 muna na dito tunggal bigat tayo inbaga niya ako Diyos ni Moises kasla instruction na kasi kapag ito'y the DJ times nga na ipanaw dan dijay daga iti Egypto at dadan iti wilderness at dadan dijay latang mga so dito yan nga establish niya po Diyos na dijay lintet na kadagiti Israelita and ni Moises iti naatasan na mag-receive na dito ken mangi dijay ngayon nangi lead kadakwada so ti leader da nga mangisuro kadakwada, mangidalan kadakwada. Ket daytoy nga specific na instruction iti panag plans for the incense altar. Dadi panangaramid iti incense di altar iti incense. Okay? So ni Moises tinang receive daytoy. So kuna na kay verse 11. Tunggal bigat ang mapan estimare ni Aaron dagiti pagsilawan dagiti masakol nga agtuor iti nabanglo na insenso iti rabaw na. Kastamanen ti aramiden na iti sumitnget no gamtan na dagiti pagsilawan. Agtultuloy to na agnanayon iti panakapuor iti insenso. Actually, hanang nailiraman ito Ilocano translation, but in the English translation, ito na nagdijay, agtuloy daytoy from generation to generation. So, ibig sabihin, haan lang nagdijay time the Moses, but even up to now, masakol na kay kultuloy daytoy niya. Kadagiti kudyo haan na masakol niya, tatay literally, masakol tayo siya for incense. So, verse 9, Diyo itaton irabaw ti altar ti maiparit na insenso. Idaton nga animal na makukuran kuno idaton ang makan ket diyo ibukbuk irabaw na idaton nga sumen. Kaya ito yung ko na DJ kwa the Old Testament kaya burnt offering, grain offering, the Gentile offering. So ang tayo, nagati background tayo sa Old Testament. Nga dagito yung naduma-duma nga daton nagiti Israelita every time nga adati maaramid nga pakabasulan kini ako Dios. So no makawan nagiti basol da aramidan ta dagitoy. So haan nga basta-basta dahil magiti daton da so masakol nga dahil animal nga idaton da ket awan ti blemish na, awan ti sakit na, but perfect, healthy. Madipay dayjay madipay dayjay na bullo, madipay ti napukawan ti isang mga daliri, napukawan ti isang asaka, masapol, perfect. Okay, so nga, imagine niyo nga kakapsat mo at datay lang itidaan na tulag, na every time agbasol tayo, ket masapol agdaton tayo. Okay? Agdaton tayo ti animal, tap na mapakawan ngay dagiti basol tayo. Ngam gapu kini Apo Jesus nga isu iti nagbalin nga daton nga agnanayon nga isu iti gapuna no apay nga datayo ket naawanen ti basol tayo. Datayo tagtakit napakawanen ti basol na. So the
bagata yung gamin na dumay, wala. Medyo patalasas lang. Medyo bagata yung pailangin niya, managbaso lang. That is something na hantay ko mga rumorjing iwatay. Kasi the moment niya, inawat tayo ni Apo Jesus, ket na born again tayo, aaramitin tayo ipagayatan natin, amo tayo manabalbaliwan tayo. Ibig sabihin, dayjay katataong iti sa anin nga ang paskitata. So, at dapat tayo lang dito'y dati nga bagi. So, kaduma, makaarami tayo pailain, siyan tayo magka-perfecto. So, at dati sa dati difference na, dayjay managbasol, kung dayjay makabasbasol. Kasi di identity tayo, edi nagbalin tayo na pasurot ni Apo Jesus, edi suko tayo, tibiyag tayo kinikwanan sa banyan. So nga, you are not a sinner anymore, but a saint. Okay? Haan ka nga managbasulan, mumsikakit santo iti apon. At dadagiti times, makaanamit tayo pa na ipakabasulan kini Apo Diyos, yung hanang kaya nga saukin nga managbasul ka pa yan. Sikakit anak iti Apo. So, ti Apo, sikat ti anak na kani Apo Diyos. And so, awanin na dya identity nga kastoy ka dayjay. Dagito iti lies, inuulbod iti kabusur. So, nga nadagduma, kuhaan na ka, agikabil lang iti, agikabil lang iti banban, kita panunod mo nga, okay lang, kastoy, basta, aramidom na ito'y para iti pagsayaan, para iti pleasure mo, para iti satisfaction mo. Di ba? Likat kastoy ka mag-igi, kasta ka mag-haanin ka kapsad. You have to put your confidence dayjay inaramid ni Apo Diyos ijay krus. Nga ijay krus nga nagayos ikidara na nabalbaliwan kan, pinakawan na kan. So nga, haanawan tayo kumadadjay mindset niya kastay. Dayjay kastuyang bata, kastuyang kawan, di ba nagbalbalin na haanan. Dapat we have to walk in confidence of who we are in Christ. Kasi iti, awan ni Apo Jesus, tibiyag tayo talagang naitawlaw tayo, talagang naitibiyag tayo at awan ti direction na, awan iti purpose na, awan ti meaning na, yung iti at dapat yung kining Kristo sa bagit na balbalin tayo. So nga ni Apo Jesus, isu iti nagbalin niya sacrificial lang. Nga isu iti na idaton, tapno every time na malaglagit tayo dayjay. Dayjay ngay malaglagit mo nga dayjay inaramid ni Apo Jesus dayjay krus ket makuha ka like haan tayo ma-deserve dayjay nga parabor iti Apo, haan tayo ma-deserve dayjay nga ayak iti Apo. Ngayon inaramid na. Anya kay kaditi amoy kaditi rason no apay sa lakan na kayo ni Apo Diyos. Ada ka di tinakita na special, something special kada kayo na apay ngayon sa lakan na kayo ni Apo Diyos. Gapumata ta nalain ka, gapumata ita makita na nga nasigpad ka. Nang po natin nasantuan nga surat nga awan iti maipanakter tayo, nga inaramid tayo, buno at dakada tayo, ng aming katrabaho iti Apo. So nanipod iti panlakay sa lakan kay lain, trabaho iti Apo, manipod iti paghinda na iti kalpasana. So, patasasas lang ko ito. So, dito isunala na ni Moises, in-receive na the instructions kanya Apo Diyos nga ibangon dayjay altar iti insenso. So, very specific ni Apo Diyos. So, the verse 1, intend ko dagito specific na measurements. Nukasat mo nga aramidin da, dahil nga altar iti insenso. And just a little bit of background, haan na ni Moises, haan na ni Aaron, kaya nagiging kakabsat na itinambangan na ito At dapat laing pinili ni Apo Diyos ng mga ramit talaga ito So, lumabasa yung kit, adalagit ito nga lalaki dito nga tinatasan nga umuna, agaramit ka na ito nga altar, sumarunok at dahil agaramit iti
So talagang nga very specific ni Apo Diyos, even the measurements na edit na. 18 ko na 18 apulgada, ti kaatidlog, ken kaababana, ken 36 apulgada, ti kahatuna. So, malagip yung kakabsat, even with the Ark of Noah, at the measurements na, very specific ni Apo Diyos. So what does it tell us? Iti character, iti nature ni God. Ano nga iti ibagbaga na kada tayo about God. Kalag ito nga, apay nga masapoy nga ni Apo Diyos ket agit ito the exact measurements, mang-mounted, kalag ito nga specific instructions. What does it tell us about God? It tells us that God never makes mistakes. Niya po Diyos saan nga pulos nga ang kapatid. Isumaturay iti panakaparaswa ng kain kanya awan iti pagkakamali. There's no mistake in that. Iti plano iti Apo Diyos, uray iti panakaramid na itinubong awan iti imperfection na awan iti panagkamali na. And it tells us the character ni God that He is a perfect God. Awan iti pulos nga pakababalawan na awan iti pagkurangan ni Apo Diyos. So anya iti bagbaga na kadatayo na dyan. Nadatayo nga managbasol iti na awan ka talaga iti something special kadatayo. Tapos na nangalagkat datayo amin ket managbasol ngem inayayat na tayo ni Apo Diyos. So iti paylaing agtrab-trabaho dayjay parabor iti Apo kadagiti tayo. Agtrab-trabahon, actively working, there's a love, there's a grace ni Apo Diyos itibibiyag tayo. So, maikikiano ni Apo Diyos, from start to finish, aging gana itikalpasan itibiyag tayo, aging gana itikalpasan ti dahito nga lubo, kasi adati end na iti amin. Kung na ipinasantuan nga surat na mahukaw po amin dagito, hindi iti ilaing at talina iti isasaot na. So nga, perfect amin. And it reminds us na awan iti dapat na pagdanagan tayo. Gaputa aminin iti plano iti Apo. Ket no intad mo iti biyag mo kanyuan na awanan iti pagdanagan. Kasi He is in control. In control ni Apo Diyos iti biyag tayo. And sumaran mo kakabsat na dito anya kadi iti i-representa iti insenso. Kasi di ba no gangtan ka dayjay insenso, syempre at tangato dayjay ako dayjay smoke na makunkutan. So no gangtan dayjay insenso at tangato dayjay smoke. So what does it represent? It represents prayer rising to God. Dayjay kararag kayong pangtangato dayjay trono iti Apo. Kasi ano mali purpose na, no apay nga, inunod ni Apo dito yung instruction, kadagiti padi ni Aaron kanda di anak na, nga aggang-agangan na iti insenso, morning and night, kakabsat, walang palya. Bigat kan itirabi masapol agangtang da iti insenso. So, di ba ang pangato da iti asok, da iti smoke. And when we pray to God, ngumat-ngano dahil na di siya trono iti Apo. So, di ko na dito yung morning and night. Anya di kaya't nangasaw kuno niya di bagbaga na kada tayo. It means that burning at morning and evening showed that prayer and dependence on God were to be constant and not occasional. So, dapat masapang constant. Dahil dyan yung insenso nga panagkanggangan, kanya tayo constant mat iti kararag ng mat nato dyan trono iti Apo. Morning and night. Prayer must rise up to the throne of God morning and night. Kuna nang arap iti umuna nga Thessalonica, 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Ang kararag tayo kini Apo Diyos nga awan ti sarday. Awan sarday nga kararag tayo.
kanikuana. So, uray na niya aramidan tayo. Dapat ba tayo umakat mindful na tayo ni ang Diyos. Kat lukas dyan kakapsas, nakita ko tayo dyan, nga, no si papanunod ka nga kanayon kini ang Diyos, less nga basulit ti maalam. Kasi you know, you are thinking of God, kung panunutan ni ang Diyos. Kasi syempre, naman panunutan, among na makikita na tilaramidan. Among na mangmangag na iisasal. Among na noan na hindi tumartaray dyan panunan tayo among na. Among na noan na ititiyan ang mo di tamatang nga kitain na, buyain na, among na med makikita na. So it makes us aware that there is a God who is present all the time. So nga, awan iti mainumpay kami ang Diyos. Nakita na amin, ang muna amin. So nga, kamusta iti pa nagkarkararang tayo? Kamusta dahil panagsinsindi kayo iti insenso iti ako? Ngumat nga tumatlain na tayo dyan trono niya. So maraming mga point dito burning incense morning and evening is a daily rhythm of worship. So haan laing nakararap kakabsat iti represent na dahil nga insenso na masinsindihan na magnato iti asok pagpangato kanya ako Diyos. And it is also worship panagdayaw ng panang. So, morning and evening, di ba i-represent na imamark na the beginning and the end of the day. So, amo tayong bigat, syempre, mangrugin. I mean, like morning, mangrugin iti bigat, mangrugin iti aldaw ng kuma. Kahit no amo tayong sumipinyetin, iti pagpagana, iti sa kahit nakasaon, malmalpaso iti aldaw. So, what does it tell us? That we must acknowledge God first and last. The moment na agiging tayo and the moment na aginana tayo, we must acknowledge God. So, ayan tagbraan tayo, let us go into that altar and burn incense to the Lord. Haan nga literally, na you have to burn incense, but you have to go kini ako Diyos. You worship and you pray. Kaya't namasawan na dyan that you are already burning incense. Diyay altar kini ako. And is your worship, is it an integral or is it the most important part of your daily life? Ni Apo Diyos kani, is He the most important part or is He the most important component of your day? Ni Apo Diyos. I have to admit, uray shocked that medyo there are days, there are times, damdo mo maliglipatak iya. Haan ko iba, sakmat lang tiyang baso, mabulboda. So nga, ado dagiti anda, malipatak iti Apo Diyos, lalo nung kabisi iti trabaho. Malipatak ni Apo Diyos, malipatak kay kararan, malipatak amin. Sanggol na itrabaho na rin sa kita. Kaya pakita ko yung epekto na rin. Regenerate ko na Pastor Seth, hindi pa lang, hindi siguro pasang-sangkot na ito yung alistangan na ako nga malipatan na yung nga sermon na. There's about iti relationship, tayo salvation tayo. Kasi kwanak di, syempre, from the assemblies of God, sa bali iti teaching about salvation. So, no, mapapagaling ti evangelical, iba din yung teaching mapapagaling salvation. Hindi kami nagkakwa, salvation, you can lose your salvation. Mabalay mo nga magpupaw ti salvation. So nga, adito yung mamamit ko rin ito na sermon and na-stir the heart ko to also go deeper into the Word of God. Kahit nakita ko di dyan, legit truth, nakita ko di kinapot ko. So, malagit ko din yung sermon ni Pastor Seth, niya ko na itipat na kayo sa lakan kayo, kahit di isurusuro na
tayo, kat dahil relationship kini ako Diyos. Dahil relationship tayo, kas lamat lang itinaganak tayo, di ba? Nga nung makaaramit tayo, lahat na nasayaan. Ako naman makasaktan tayo, dahil na itinaganak tayo. Haan man nga mapukaw dahil relationship, anak na kalata, naganak mo lang tayo suda. Uray mo, agtalaw ka, uray mo i-cut off mo isuda, i-biyag mo, uray mo hamo kayat isudan. Haan nga mag-change the fact na si kagat anak na lang ka. Nang iti-agbali, dahil intimacy. Haan nga agbali di relationship, nang ti-agbali di intimacy. So magkakaroon ng laman. Umaday di rin umaday mo dahil ayat mo, mapukaw ti ayat mo, gusto yung dado makinyada, nung the relationship is the same. So makinyada tayo kay Apo Diyos, when we don't pray, when we don't worship, haan na ag-change the relationship, the truth na si kagat anak na tayo ti Apo Diyos. Ngayon, umad-adayo si kamis mo mariknan o umad-adayo jirik ng kini Apo Diyos. So ano kas dahil, nagrigan ti ang karangat, nagrigan ti ang worship. So ano iti arami din tayo makabsat, we must maintain the incense. We must keep burning incense at the altar of God. Uray mo nagrigan mo na duma, mas lalo pa eh. Uray kas lapat tayo bigat. Mariknak, tsak na kayat ti ang karara. Ako no akay. Mariknak, adakas di ka nga mapipindulag duma. Is lang ay nagrigan, nagibagi nga, maong nga ang karara. Nung tiaramid ko, nalang sa gitara, I started worshiping. And the prayer, it flowed right away. So makita that worship and prayer, masapol na ang kadwala talaga. Uray mo hamo mo gitara, you can worship God. Uray mo hamo mo kanta, you can still worship God. Pagdingag kayo kadagiti na anointaran nga worship, pagdingag kayo kadagiti na anointaran nga even instrumental worship, at daiki ararami din na in the atmosphere. Kasi nakita niya, no awan nga no very silent, mas lalo nga dahil panunod ko at agsanga-sanga, tila ko pa paano nakapagpanunod. But when I am focused, when I am worshiping, it's so much easier to talk to God. It's so much easier to dahil nga maipalagip kayo kaamin na kinatut mo. And dahil kanta ang ibibigat na ikanta pa ulit-ulit, worthy is the Lord, holy is the Lord. And I was reminded na nagdakkel iti inaramid ni Apo Diyos itibiyag ko for me to be able to sing to Him. Sa sino na may kumatak no isalatan iti Apo? Sino na may kumatak no ayatan iti Apo? Awan, napitikaot may kahanak na galit sa ego. But praise the Lord, thank God. Kasi hatay mga masapol nga i-prove anything to Him. We can just go to Him. Kaputa inted nanday dyan nga anak na tatno datong baling tayo nga righteous in the Lord's sight, righteous in God's sight. So nga inkawas dahil pinalintin na kada tayo. So nga every time na mabanunod tayo makapsat nga nagkaligan at kararan, nagkaligan iti worship. Panunod lain. Bagat po na nagagawin ni Mother ko ibigan. Kasi makita namin niya medyo mapainak pa yun mas kutawatin. Talaga nga very student of the Holy Spirit ka talaga. Talaga nga kuna na kanya sakbay na napagkararan. Kuna na among sakbay ang magkararan. Panpanunutot, hindi ka sasaad kibyan. And it makes so much sense. Nung kayo marigregatan kayo mag-araran at marigregatan kayo mag-worship, panunutin niyo rin sa saad ko palagyan din. Hana kayo kailangan ng salamat niya. Sa naman dibyan, who is
talagang nung panunod ko ibigay ko, hindi ka talaga na atong pulos na kaya nga the qualification di pagsasaritaan ka talaga na ibigay ko ibihaan pulos na pumasa ng baglapit din taawan ti qualification na i-recreate mo yung ako masapol na awatin lang sila kahit trabaho kinakaskas daw iti panagyan tanong awan na si parabor niya ako Diyos iti breath ko ada pala siguro nga managinom hindi managinom ang barang-barang na nagmagay ay pag-call center na kasi pala siguro iti breath ko iti siguro Juan nalagati anak ko isama sa balik siya kasi life awan iti direction na awan iti meaning na but ni ako Diyos iti nagtrabaho tapos siya kat ata-apat na testify iti kinaimbag na ata-apat na namibaga ni ako naman talaga pudno napakasarakan iti rasa pakasarakan iti kapanagan pakasarakan talaga mabiyag na makuntula kung nagarod ni ilipas ko dito ay kung na ni Tozer na yung favorito na author kung na ni A.W. Tozer your passion for God will determine your lifestyle dahil passion mo kini Apo Diyos no pasatno iti ka-passionate mo kini Apo Diyos it will determine no pasatno ka ang biyag siyempre no hanta nga passionate kay kini Apo Diyos kasday mo iturong iti biyag but if you are very passionate about God makita di pa ng biyag mo that there will be progress there will be abundance there will be a lot of there will be direction, there will be meaning, there will be purpose. So kung nalapag ito, you cannot say you believe in God and then exhibit behaviors that are in conflict with the holy character and nature of God. Hano ka na mabaling na iba kang mamamati ka ni Apo Diyos, yung dahil galad mo, dahil behavior mo, kahit maikontract, dahil kinasyasin mo ni Apo Diyos, which is holy and righteous. So if there is anything unholy in you, then did you make isang talagang makapalibin. If there is anything unholy in you, then there is nothing truly holy in you. Christianity is not a religion where you follow certain rules, regulations, and rituals. Christianity is a passion for God that can only be satisfied as we come to Jesus Christ. So we can never know this passion. Hantay papulos nga maamuan mo anya dahil nga passion for God until we come truly to the Lord Jesus Christ. So ang punat na sa surat that no one can come to the Father unless mapanood mo natin Jesus Christ. Jesus Christ. So, my questions, ay ko lang i-include the Romans chapter 12 verses 1 to 2. Di ko na Romans. Di ko na taga Roma 12, 1 to 2. Kakabsat ko, dawatek na rod kada kayo, aga po ikinaindaklan nga asi ti Diyos kada kayo. Ipaan na bagyo akastaton kasigigyan. So, di ba ito, hindi tayo ang senso, kaya tag-ibig offer tayo ni ang Diyos. So, ibang bagamat before kada kayo, ikagronaan na daton nga makay ayo kini ako Diyos, kaya tayo diyan. Kaya bagyo tayo. Dahil to'y itipudno ang panagdaydayaw arunday niya iaan.
So mauray o tithes ka, uray ng offering ka, itinakasaksak tayo na lagat. Nuday tagbiyan mo. Haan na kay ayo ka niya ako Diyos. Dahil pag mag-ima na kay ayo ka niya ako Diyos. Awan siya sabi na ang mga Diyos. Isungak ka mo na anak masakol. Madali ang padalas kayo ka niya ako Diyos. I-allow tayo ng Holy Spirit na trabaho kada tayo. Tapno, iyak tayo, ibagi tayo. Kaya makaiayo ka niya wala. Ket may kadwa nga bersikulo ko na nagitoy saan yu at tultuladen dagiti ugali iti daytoy anubo. This is a warning. Kasi uray mo si kakit na matikan, uray mo dumdumyag ka sa uni Apo Diyos every Sunday. No saan tayo nga iset apart, itibiyag tayo, iset apart, itibagi tayo kadagiti na indubungan. Bakit na maguyod tayo palain, maguyod tayo kadagiti aramid ka, maguyod tayo mailunsaan ba tayo. Isang ko na palubusan niyo agaliwan na kayo iti Diyos, ket pabarwen niyo anaan-anay ti panunod niyo. Ket maamuan niyo to iti pagayatan ti Diyos, noon niya iti nag-imbag, makaay-ayo ken kuana, ken awan, pagkurangan na. Iti pagayatan iti Apo na kay ayo na imbag awan pagkurangan na. Isumanuhaan kayo nga ipanubos iti Holy Spirit iti Apo ket balbaliwan na the way we think. Antay mo maamuan dagitoy nagpipintasan niya pagayatan iti Apo. No, so nga masapoy na i-separate tayo nga talaga bagi tayo, ipigyan tayo kadagiti na inulungan na bantay. So that nakatatuloy ito internet, even the mobile games, online games. Kasi uray siya naglabas sa tikasta. Dagi tayo hindi nga amo no ni mother today. Hindi ka ka-addict sa iti online game. Alas 6, bigat. Sumbrot si kwarto, nagsama-kapat nga nag-iing. Hanang mga malugulang kayo dahil. Nagpatpat na ka. Kasjay, uray at hindi na college at ayaw makapanglato. Hindi lang nga talaga niya parang natauhan ako niya, awan at imaitid na lagi niya banbangat niya. Kanya ngayon itinaitid na, awan. Nagsayang lang iti oras, nagsayang lang iti kwanta. Iso matatapay natin, masapol tayo nga, medyo ko na nagitoy, your passion for God will determine your lifestyle. Tatapay natin at agundaway tayo mapasaya atin ibigyan kayo, sa iti aramilan tayo. Tapno awan to iti pagbababayan tayo, awan to iti regrets yung kausap. Tatapay natin. Dahil ngay passion tayo kay Apo Diyos, dahil pa nagpisin tayo kay Kuana, dahil pa nagwaw tayo kay Kuana. Paspasaya atin tayo, dahil pamati tayo, paspasaya atin tayo. Tapno awan ko di pagbabayan tayo. Tapno matitay ito nga mabain, niya sumano kay niya ang Diyos. Natulungan ko tayo na oras. Taampo tayo nga ilalamit tayo, iti pagayatan na, iti bigyan tayo. So natapintas dahil ikakabsan sa prayer meeting. Tano mabain kayo nga talaga na itipukaw dahil pa nag-ayaw yun. Mabain kayo nga isaamit dahil pa nag-ayaw ito, hindi Sunday, na adong kita ko. This is the time to just be real. Pakatotoo tayo. Let's be real, let's be honest, let's be raw. Kasi dahil ikayat na, sapsapulin na dagijay. Sapsapulin na dagijay na anak. Sapsapulin na dagijay na talaga nga akong babae ko. Dagijayhan na mabain na mangitikaw iti panagayat ako ni ako. Dagijay haan na mabain. Haan na mabain na akong babahan na mabain na ang parintumon. Haan na mabain na manibaga. Nanuawan ni Apo Diyos si Bibiyag kakit awan kita kamaymayan. Kapaypayaan kita. Dahil isap sa punan na bata. Kahit patsyak laon na hindi tayo pinagundaway.
nakasaganan iti ako. Na magsagit ka na tayo, nakasaganan iti ako nga makitungtong pa na tayo, magsao pa na tayo. Gusto nga tayo aralidin tayo makabsat, tupatan tayo, iti puso tayo, makatan tayo, iti panunod tayo. Tapos nung maawatan tayo, iti nagpintas na pagayatan iti ako. Nga kunanan ito'y naimbag, makayahayo, tinawan ti pagkurangan ka. So tonight, kakabsat, pagkay-kaysa tayong magsindi, i-insenso, di altar, iti ako. Iti kararag tayo, iti worship tayo, palubuson tayong agpangato, dumanin di jay throne, iti ako. Nung sakbay data, let us assess, evaluate our hearts tonight. I-evaluate tayo kakabsat, iti puso tayo sa. Is your heart aligned with the Lord right now? Naka-align ka di puso tayo at tangalaga. Naka-connection ka di puso tayo na umawat niya ang tayo dahil narating. Dahil ka di panagdayaw kayo kit isu at panagdayaw na deserve iti ako. Mano dahil panagdayaw kayo kit barang-barang na. No itigat kayo ngayon may nyari iti insenso na bang lupad medyo na pagpangato. So let us all humble ourselves before God. Let us come to Him with full awe and reverence. Hindi tayo nga mababain ni ang Diyos sa nagdakto iti ayat na katatay. No, the challenges at the biggest struggles na sa nagligat ay overcome. Let us all come to God. Pantay tingnan. Hallelujah. Thank you, Lord. Let's pray. Father God in heaven, thank you so much, Ate Diyos, sa ganitong mensahe. Namang itanagit ka kakanin, na hindi pa nagkagawaran, hindi pa nagkagawaran, kas iinsenso na mapupulan ng umat natin ito. Nahal na sayang, iti oras, umay kami ang pipintang nagkaaral ka nagdaya, wawan iti sayang, Lord, wawan iti sayang kita. Kaya ito na aramidan ni Ato Diyos, mangmangtad ako, iti nagkiragsakin ka, mangmangtad ikiragsakin ka, makapatis ng daka, Lord, kaya ito na panagkaaral ka nagdaya. But Lord, we are not doing you any favors nor aramidan mo ito. But rather, dahil ko iti panagsubli na ka na kami greater faith, more intentional obedience, deeper love natin ka. Dakaman ba ito talaga ako, Diyos, di makaka-experience sa iti benefits na. And so we thank you, Lord, na dapat pagdadag ito na dyan po, pagdadag ito yung bundaway ako, Diyos, na mabalingin siya sang-sang kamay sa pagkalaga na tayo ka. Lord, kung ang galing na lagi ito pa, nung hindi po sumikit, may iyanan ka. Hindi tayo pinalagin. Tawag ng Lord na alamidan mo, ipabagtan mo at alamidan mo nakasas na ako. Lord, we are ready. We are ready for you, Lord. God. Holy Spirit, you are welcome here. Holy Spirit,